Mga improvised cockpit ring na ginagamit sa ilegal na sabong pinagsisira ng otoridad sa Cordillera. Narito ang report. Pinagsisira ng otoridad ang mga nadiskubring improvised cockpit ring sa simultaneous anti-illegal gambling operation ng pulisya sa rehiyon ng Cordillera. Ayon sa Procor, sa mga liblib na lugar karaniwang sinasagawa ang illegal na sabong na dinarayo pa umano ng mga residente. Karaniwan din umanong sa mga bulubunduking bahagi isinasagawa ang aktibidad, kaya nagkakaroon daw ng pagkakataon pa ang mga sospek na tumakas habang paparating ang pulisya. Meron kasing mga sabungan na authorized by the law. Nakikita natin dun sa video, improvise siya. Ang masama kasi is may involving money. Sa Baguio City, naaresto ang dalawang lalaki matapos maaktuhang nagsasabong. Nakumpiska rin ang mga panabong na manok. Sa kabuuan, 37 katao ang naaresto dahil sa iligal na sugal. Iba't ibang mga gambling paraphernalia ang nakumpiska, kabilang na ang bet money. Sa pampublikong lugar pa umano, isinasagawa ang illegal number games. Tuloy naman yung monitoring natin at hindi naman nagtatapos yung ating operation. Kapag may mga info tayo na re-receive naman, pinapuntahan natin yan. Joan Punsoy, Balitang Amyanan.